So we're back again, guys. Hold up. Hold up. Dito kami ngayon sa may Lipa, Batangas. Yan. May dinaan lang kami dito saglit. Tapos ayun, shoutout sa mga taga-Lipa dyan. Basically, punta kami ng ng tawag dito, ng Laguna. Tapos Cavite. Bari 2 days kami dito. So ayan guys, nag-intro lang ako. Yan. Shoutout sa mga taga Batangas na subscriber ko. Hold up. Yan guys, tingnan dito. Dito kami ngayon sa may Bulacnin, Lipa, Batangas. Ganda dito guys. Ganda dito. Solid. So ayan, may dinaanan lang kami dito. Diretso na rin kami sa may Laguna. Yan, mamaya kita-kits na yung update. So ayun guys, tawag dito, quick recap nga lang pala. Hindi na ako nakapag-vlog kagabi, kahapon, kasi meron kami hinahabol na oras. Tapos medyo gabi na rin yun. Yun, pinunta namin yung plate number ni Papa sa Santa Cruz, Laguna. Shoutout sa mga subscribers kung mga taga dyan. Then yun, kasi bawal kasing ipa LBC or GNT, kung anong courier man dyan. Kaya ayun, pinuntahan talaga namin doon. Yun lang yung point namin doon eh. Tapos yung yung about sa PNB, hindi na namin naabutan kasi 5:30 nagsasarado yung motor trade. Shoutout sa mga sa motor trade dyan sa Santa Cruz, Laguna. Thank you sa pag-asikaso kasi nakuha ko agad yung plate number. So ayun guys, yun, nakuha namin agad yung plate number. Then yun lang yung purpose namin doon sa PNB. Sa PNB hindi na namin napuntahan yung paano kasi kasuhin ko doon. Then kasi may iniwan si Papa doon na about So alam niyo naman na namatay na si Papa. So ayun, oras na kami nakarating doon, 5:03 PM. Tapos yun, after nun, dinanan namin yung PNB, sarado na. Kaya diretso na kami agad ng San Pablo, Laguna. Sinundo namin yung asawa ng pinsan ko. Tapos after nun, diretso na kami dito sa Imus, Cavite, dito sa may Lancaster. Hindi ng aeroplano. Then ayun, guys, dito kami natulog, dito kami nag-overnight. Ate ng pinsan ko. Then maya alis na rin kami, alam ko mga lunch break eh. So ayun guys, pasensya na, hindi na ako nakapag-vlog kagabi. Kasi talagang madilim na. Tapos kung hindi na madilim, lubat na rin tong phone ko. Hindi na ako masyado nakapag-charge. So ayun guys, mamaya kita-kits na lang. Tingnan na lang sa daan. Sana makapag-dalawang vlog ako ngayong araw. Solid dito. Solid dito maniraan. Sarap dito. Ayan guys. Puro puno. Mahilig yung pinsan ko sa halaman eh.
Kinukuha yung mga halaman dun sa Pangasinan. Ang tawag dito. Ang pangalan nito, ante? Itong puno na to? Chico. Ayan. Ito lang naman yung kinuha niya, guys. Ito. Oh, yan. Yan daw yung kinuha dun sa auntie ko. Dinala sa ano. Yan yung pinakamamahal ng auntie ko pero kinuha, nilagay na lang sa sasakyan. Ito pa guys. Maggaling din guys. Oh. Yan, galing yan sa ano. Galing yan sa Pangasinan. Shanti. Kobe. Yun yung Kobe. Yun tumayo. Yung malaki. Ay, baliktad. Shanti. Kobe. Lalaki sila. Ilang taon na ka kaya, Tonti? Paras kami ng buko. Mga ano pa lang yan, 2 years old. Wala yung mga magulang nyo, iniwan kayo. Iniwan kayo, inaantay nyo. A few moments later. Guys, andito na kami sa may NLEX, pauwi na kami. Pero may dadaanan namin isang sasakyan kasi paglalagyan ng alcohol. Pinapadaan lang naman ng pinsan yun. Bali magiging 2 sasakyan kami ngayon. So ayun, nasa 25 boxes of ano? Ng alcohol yung kukunin namin, iuwi namin sa Pangasinan. So ayun ngayon, yun, food trip lang kami dito. Tapos yun, mamaya uwi na. Tawag doon? Medyo malayo pa kami. Ilang oras pa. Pero magpapatiplex na kami. Expressway na kami para hindi na kami ma-traffic. Yun kasi syempre, yung asawa ng pinsan ko kasi buntis. So yun, maselan. Kaya kaya yun, tamang pahinga na lang. Then, tamang vibes lang dito sa may NLEX. Sino kaya pwede makita ko dito? Boss Dogs, nasaan kayo? Naantay ko kayo dito. Tara, meet up, suntukan. Hindi, joke. Alam nyo naman yan, idol ko yan si Boss D. Idol ko yan. Merong dun. May American Bully dyan sa may mamaya biglang tumalon. Pakingat-ngatin niya dito. Ito siya, gusto ko pa ng bikat. Yeah. Gula. So ayan guys, ang tawag dito, nakauwi na kami ng bahay, medyo siguro mga 1 hour ago lang. Kaso yun lang, ang lakas ng ulan. Tapos, ang nangyari, yun, nabutan kami ng ulan. Hindi pa nga ako nakaligo eh. So after nun, ginagawa mo mama! Hindi ko may lupot ay. Pasensya na guys, ang dumi ng bahay kasi ewan ko dito. Wala kasi sila buong araw dito sa bahay. Kung saan naman siya Tapos ang nangyari kasi, is yung inuwi namin dito yung bahay, inuwi namin yung mga gamit dito. Tapos yung pinsan ko, tapos yung asawa niya na dumiretso na dun sa bahay nila. So ayan guys, thank you na lang, then sana may upload ko to bukas. So ayan guys, Merry Christmas, Happy New Year, yan. Then stay safe palagi, and yan, God bless. Soon up, peace out. Peace.